sir kasi. Oo, nandito na tayo eh. Pwede na sila mag-comment. Ayun na, tumayo na sila oh. Tumayo na sila. May number naman na yung upuan mo eh. Hindi naman na kasi. Thank you po, kuya. Sige, sige. Patikit lang po kita. Mongol Big Card. Nasa SG. 60. Okay, nakapila ko. Oo. Nakapila. Nakapila kayo? Oo. Parang hindi yata. Hindi, kanya-kanya naman tayong upuan. Ha? Tingnan yung number. Anong number dyan? Bakit? Anong number saan? Sa upuan naman yung titingnan yan eh. May mga kanya-kanya namang upuan. Hindi naman yan seat para sa seat. Ba't ayaw? Saan? Ha? Hindi ako. Eh, anong letter ka? Tayo. Ha? A. Saan ba yung A? A ba yan? Ano kayo?
Pag may mga pagganong-ganong pa, isang aeroplano lang naman sasakyan natin. 33G ako eh. Iba rin. Saan kaya to, no? Ha? Sasara yan. Oo, may iwan ka, no? I-call pa naman yung Ano sa'yo. ako? Zay, Zay. Jay, Jay ako. Ay, akala ko Ikaw? Zay. Si. Una ka eh. Hindi, wala na rin eh. Sa nakapila na lang eh. Wala na. Grabe oh. Kasya lahat yan. Kung na, tayo na sa sunod.